Nakuha guys! Hala kayo sino nakinaga! Nakamala! Muna kayo! Tignan nyo na! Hindi muna ta! Hindi muna! Ano ito? Okay, ready! Ito, si Batch yan. Go! Ale! Nalaka? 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 Andun na yung baboy guys. Nakuha guys! Hala kayo sino nakinaga! Dalawa! Nagsisilad ako! Agdadak ka gamay. Hindi pa hindi obong jamianan. Ganun eh. Buwa nagsisihin ako ma. Pinagdadak ka dama. Gala na siya ko dyan eh. Pinagtitipid Laman gawin siya pang Sika malamaban na ito. Batch 3 guys, batch 3. Batch 4. Batch 4 guys, andun yung baboy. Uy, ang nakakaasin! Hello guys, lahat yung mga hindi nakahuli, mag-uulit sila. Yung dalawa. Si Canter Brian tsaka si Canter Joey na lang. Ulitin nila. Itong initin ko mga Canter. Nakagamot ka tayo? Nagyay! Bigyan doon na nakakalati na. Ikatwayaw. Marinda pa lang. Yan lahat yung mga hindi nakakuha guys. No! Palo! Stop mo! Adrian, alam! Adrian, alam! Katulungan nun ah! Yung katulungan nun ah! Adrian, alam! Uy, ala kayo na ano tayo sa natin kay Adrian? Adrian! Kay Adrian guys! Bagi na Adrian! Ay, di kita. Kay Adrian! Matayin na eh. Tinulungan lang niya guys. Ay, Adrian, kumita ka muna! Adrian! Yay! Tinulungan ni Canter Joey.
Ito guys, nadiligan na sila. Ready to pan. Let's go guys. Bye guys. Woohoo! Tara jogging. Kamuli. Si Gunter Victor natin. Pabilis G-Man. Nangunguna na sila. Nahiya sa di mo ang kinibektor. Ay! Gago. Nasayatan mo na. Nabasa. Ning. Nay, galis kit to camera. Tunjuk ko ka. Ay, di mo tulba gamin, nay. Ang sasyo. Ito sa benso na. Nay, overtake, overtake. Pip, pip. Ay, nag-gym ang ligaw mo. Ay, Siguro. Wala pa kapasmaan ka. ay, ito ko mati na ka ito. May video to. Kaya amo, video. Ha? Hindi ko mga sabig. Patay. Nagkagsutan. Nauday. Nay. Ano nga ta? Pip, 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 pip. Oh, pip, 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 pip. Ito guys, nanguuna na si Kanda. Go, Victor! Let's go guys. Okay, nagkapagtatrayan nyo. Siguro talaga si Jai. Finish line, di kinagpuan nyo. Baka di finish line, di kinagpuan nyo. Pagsago mo! Kaya! Victor! Woo! Agtuloy ka! Agtuloy ka, agtuloy ka. Second place, second place. Nice one. Second. Oh, pag-si. Hindi, ako na doon. Oh. Second. Ito, tapos na mga kanta. Nakamala. Muna kayo. Tignan nyo na. Hindi muna ta. Hindi muna. Ano yung sabi mo? Oh? Hindi ko nga yung kalaban ko. Oh. Francis, second place. Di ko abot. Third place. Ah, JD? Oh, nag-email lagi. Phone shop. Purel ulan na ko. Kanta na eh. Kulaw. Tanong. Video na text kinaw, David Trujillo. Kapso. Nagraranggas na niya. Kaya nga tayo. Third place coming from Barangay Calao. Mag-ingay, Barangay Calao. Congratulations.
Mr. Joey Nolasco to please proceed at the center aisle for your photo opportunity. Congratulations, Mr. Nolasco. And for our second place, again, coming from Barangay Calao, we have Mr. Francis Rabanes. At ang nangunang barangay ay walang iba mula sa Barangay Paraiso. Barangay Paradise, we have Mr. Rashan Lihara. Ito guys, oh. Ha? Ayan yung mga nanalo ng World Fun Run. Please look for SK Chairman of the Barangay Smart, Christina Sumyog, for your vouchers. You can claim your prizes. Collaborate or update lang sa ating mga SK Chairman kung kailan pwedeng kunin yung inyong mga premyo. Again, congratulations everyone! Balik ulit tayo mamaya for our sa sack race. Wow! Ibang-iba talaga ang mga taga-Barangay Calao! May we call on, again, the Sangguniang Kabataan Federation President, Honorable Christian Ciruno, together with his colleagues, ang ating mga SK chairmans. Joey Nolasco, Christian Pete Domingo, Kevin Domingo, Brian Kyle Domingo, and Francis John Rabanes, and Jeffrey Sertenia. Again, congratulations, Barangay Calao, for winning the laro ng Lucky Sack Race. Let's move on to the tug of war. Our champion for the tug of wars is again Barangay Calao, the Ilocano Hunters. There are Mr. Brian Domingo, Kevin Domingo, Jeffrey Sardenia, Joey Nolasco, Francis Rabanes, Christian Domingo, Frederick Riandres, Devin Pancho, Argel Viernes, and Renz Viernes. Nice guys! Woo! Champion na naman! Ay, inaman eh! Ayan, congratulations po sa mga nanalo. Makipag-ugnayan lang sa ating mga barangay SK chairmans para sa inyong mga premyo kung kailan may i-release. Ay, okay na, meron na. Okay. Guys, napakarami. Ayan, see you ulit mamaya. Balik kayo agad after nyo magpalit for our music festival. Naka-hunter lang sa kanan. Members of the CSC of Cagayan State University Gonzaga, we award the certificate of appreciation for your sincere acknowledgement for the valuable services as facilitator and lending your genuine support and commitment to the Sangguniang Kabataan of Gonzaga during the Laro ng Lucky as part of the celebration